malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sandamakmak na langaw, mabahong amoy mula sa isang poultry, nakaapekto na sa kalusugan ng mga residente sa Mexico, Pampanga. Four-phase master plan para sa Clark International Airport, ibinatutupad ng SIAC at Lipad Corporation. Mayor Vilma Calubag, lumapit na sa Kongreso at Senado upang tugunan ang pagtaas ng singil sa kuryente ng SFELAPCO. Higit 3.7 million pesos na halaga ng kush mula Canada nasabat sa Subic Bay Freeport Zone. At mananaya mula Angeles City nanalo ng 37.2 million pesos sa 645 Mega Lotto. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Muling nagtungo si Mayor Vilma Calubag sa tanggapan ng Energy Regulatory Commission o ERC kaugnay ng issue sa pagtaas ng singil sa kuryente ng SFELAPCO. Personal na inabot ng alkalde ang ikalawang sulat ng lokal na pamahalaan sa ERC kaugnay ng tuluyang pagpapatupad ng dagdag singil kung saan nag-reflect na ito sa February electric bill ng mga consumer ng power company. Napag-alaman din sa pagbisita ni Mayor Calubag sa ERC na wala pang ibinibigay na emergency power contract ang SFELAPCO sa komisyon. Nakakuha na rin daw sila ng kopya ng sagot ng SFELAPCO sa naging sulat ng ERC batay sa mga inilapit na usapin ng city government. Samantala, pagkatapos ng kanilang agenda sa ERC, dumiretso na rin ang grupo ni Calubag sa tanggapan ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales sa Kongreso upang samahan silang mailapit ang problema sa House Committee on Energy. Nakipagpulong din ang punong lungsod kay Senator Lito Lapid at Senator Raffy Tulfo na nangakong tutulong na mabusisi ang nasabing dagdag singil. Sa kabilang banda, sinabi naman ang tagapagsalita ng SFELAPCO na nasa ERC na ang usapin at pinauubayan na nila sa ahensya ang pagdidesisyon. Hindi raw tiwala ang isa sa mga framer ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod sa ibinabanderang dahilan ng ilang kongresista kung bakit napapanahon na ang tsa-tsa. Ayon sa legal expert, higit sa pagrerebisa ng economic provisions ng saligang batas, ang pagpapalawak ng kapangyarihan ang isa sa mga totoong dahilan kung bakit gano'n na lamang kasigasig ang ilan sa mga nagtutulak nito. Hamon ni Monsod sa mga mambabatas, idagdag ang public debate sa isinasagawang public consultation kaugnay ng charter change. May exclusive report si Paulo G. Santos. Napag-iiwanan na raw ang Pilipinas pagdating sa foreign direct investments kung ihahambing sa mga karatig bansa sa Silangang Asya. Ito ang inihayag ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo, ang Vice Chair ng House Committee on Constitutional Amendments sa Public Consultation on Constitutional Reforms na ginanap dito sa San Fernando, Pampanga, Biyernes ng February 17. Tayo lang, ang bansang Pilipinas lamang, ang tanging bansa na bumagsak ang ranking. Tignan ninyo, mula rank number 2, tayo po ang naging kulelat dito sa 5 mga bansa na yan. Ano ang dahilan? Bakit biglang lumaki ang ekonomiya ng 4 na yan? Ang isang mahalagang dahilan ay ang foreign direct investments. Tinapatan naman ito ng presentasyon ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro at sinabing sa loob ng mahabang panahon ay malaya ang mga dayuhang kapitalista na mamuhunan sa ating bansa. Yung makikita nyo dyan na yung bar graph, so mataas naman po yung foreign direct investment. So ibig sabihin, hindi issue sa ating mga foreigners na investors
yung restriction sa ating ekonomiya. Ang ibig sabihin po, gusto ba nating 100% ng ating kalupaan ay ariin ng mga foreigners? Paliwanag ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, hindi otomatikong bibigyan ng 100% ownership sa mga industriya ang mga dayuhan sa sinusulong na charter change o pagre-rebisa sa constitutional provision ng saligang batas. Based on the current proposals filed in Congress, if we are going to open up restrictive economic provisions, it will not automatically be 100% na allowed ang foreign ownership. The proposal to amend it by adding the phrase unless otherwise provided by law means that Congress could adjust the ownership percentage for foreign investors. We could increase it to 50, we could increase it to 70. For certain industries or investments, pwedeng 100%. I would propose that we open up 100% for transportation and telecommunications. The state of our telecommunications is one of the worst in the ASEAN. We have the worst transportation sectors. That's bad for our commuters, our workers. Para kay constitutionalist na si Atty. Christian Monsod, isa sa mga framer ng 1987 Constitution, lubhang mapanganib ang isinusulong na tsa-tsa sa mababang kapulungan na pinamumunuan ni House Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Posible raw kasi itong mauwi sa pagpapalawak ng kanilang kapangyarihan at korupsyon. Papayag ba yung mga kababayan natin kung alam nila yung katotohanan na purpose ito? Yung otherwise provided by law, it opens the door to corruption. Kasi may pera yung mga mining company, may pera yung mga Chinese land developers. O di sabihin mo, kami, kung wala na sa constitution yung prohibition, yung mga constraint, it's up to us, sabihin ng mga congressman. Ano bang gusto nyo? 51%? 60%? 75%? 100%? Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan. That's why, ang tawag dyan, yung tinatawag na transactional legislation. Naniniwala naman umano si Monsod sa pahayag ng Pangulong Marcos Jr. na hindi niya prioridad ang tsa-tsa dahil wala ito sa naibalangkas na Philippine Development Plan 2028. Nauna nang sinabi ng Pangulo na pupwedeng manghikayat ng mga dayuhang mamumuhunan nang hindi binabago ang saligang batas. Why is this a reason to change the Constitution? Why? Because it makes corrupt congressman can make money on it. Because for all intents and purposes, the doors are open. In fact, if you look at the Philippine Development Plan, there is no mention at all of amendments to the Constitution. In fact, ang sabi sa Philippine Development Plan 2023 to 2028, sabi, we are open for business kasi ginawa na namin to, yung public service law, ease of doing business, lahat na ng mga laws na kailangan para buksan ang ating pintuan. Wala sa Philippine Development Plan. Endorsed by the President. Bakit nila sasabihin kailangan yan? Dahil sa sarili nila. Matatanda ang naging rekomendasyon noon ni dating Supreme Court Justice Renato Puno na dapat magpasa ng anti-political dynasty law ang gobyerno upang makuha ang tiwala ng taong bayan kaugnay sa usapin ng tsa-tsa. Si Puno ang nagsilbing chairperson ng consultative panel na binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para pag-aralan ang panukalang charter change sa ilalim ng kanyang administrasyon. Hamon naman ngayon ni Atty. Monsod sa mga mambabatas na nagsusulong ng tsa-tsa, isama sa kanilang programang public consultation ang pagkakaroon ng public debate upang mapataas ang kamalayan ng mga mamamayan hinggil sa usapin. Sa ganitong paraan daw, makukuha ang tiwala ng taong bayan. Sa hearing sa Congress, merong recommendation ng UP Political Science Department. Sabi nila, gawin ninyong true debate yan. You know, you have a body separate from Congress to structure the debates everywhere. Ilalagay doon at saka merong pro at con. Huwag yung congressman magsasabi, ito ang pro at con. Ako para sa pro. Okay?
At tapos sabi nila, hindi, makakaroon tayo ng convention at saka kayo ang boboto kung sino ang delegates. Sino by district? Who do you think will win in those districts to be delegates? Di po ba? It will be a picture. It will be a picture of what is Congress now, dominated by political dynasties. Huwag naman sila magbubulaan sa mga tao na yung propaganda nila is an honest discussion of the pros and cons of changes in the Constitution. At sinasabi nila ngayon na economic provisions lang. Hindi totoo yan. Marami silang babaguhin dyan. Basahin lang ninyo yung puno committee recommendations, how wide and yung ang gagawin nila amendment and revision to the code. Babaguhin nila lahat. Okay? Ang sino alay nila? The greedy businessman. Right? Greedy businessmen and corrupt politicians. And tawag dyan, iron law of oligarchy. Samantala, sa panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos nang lumutang ang panukalang Chacha na nasundan naman noong administrasyon ni na former President Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte. Taong 2018 naman nang lumabas sa isang survey ng Pulse Asia na 67% ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa pagbabago ng ating konstitusyon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Inihayag ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang plano nito na maglunsad ng kabuang 2,542 na infrastructure projects sa Central Luzon ngayong taon. Ayon sa ahensya, nasa 98.47 billion pesos umano ang pondo na kanilang inilaan para sa mga naturang proyekto. Tumaas daw kasi ng 35.24% ang budget ng rehiyon ngayong taon kumpara sa 72.3 billion pesos na pondo noong 2022. Bunsod nito, target umano nila na makapagtayo ng mga access at bypass road sa lalong madaling panahon. Sa katunayan ay puspusan na raw ang konstruksyon ng Lubao-Guagua-Minalin-Santo Tomas Road sa Pampanga at ang Palihan-Mabiga-Morong SBMA Access Road sa Bataan. Habang kasado na rin umano ang konstruksyon ng San Ildefonso-San Rafael-San Miguel Bypass Road sa Bulacan. Gayon din ang Capas-Botolan Road na mag-uugnay sa probinsya ng Tarlac at Zambales at ang 68.04 kilometers Dingalan-Doña Remedios Trinidad Road na mag-uugnay naman sa Bulacan at Aurora. Target umano ng DPWH na makumpleto ang nasabing mga proyekto sa taong 2025. Samantala, ibinahagi rin ng ahensya na ang 1.3 billion pesos mula sa kabuang budget ay ilalaan umano sa pagpapaunlad ng mga pampublikong istruktura na nasasakupan ng rehiyon. Kabilang sa mga ito ang replacement ng mga tulay sa mga national highway, konstruksyon ng mga multi-purpose facilities at flood mitigation structures. Bukod pa rito, nakatakda na rin daw simulan ang rehabilitasyon ng traffic lights sa mga major intersections sa kaba ng Manila North Road at Jose Abad Santos Avenue o Jasa. Layon umano nito na maisaayos ang traffic signals sa mga pangunahing kalsada sa rehiyon upang matulungan ang local government units sa kanilang traffic management program. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ramdam umano ng ilang residente sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras, siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang pagbabago sa kalidad at dami ng tubig na nakukuha sa kanilang mga poso. Naranasan daw nila ito simula nang may magtayong bottling company sa kanilang lugar. Ayon sa City of San Fernando Water District, kailangang maigting na maipatupad ang production assessment fee sa mga industriyang malakas kumuha o sumipsip ng underground water. Ang detalye sa report na ito. Sagana sa tubig ang San Fernando, Pampanga batay sa groundwater assessment ng Aquadyne Technological Service Incorporated noong 2015. Patunay umano dito ang pagdagsa ng bottling companies na nagtayo ng kanilang mga planta sa syudad. Tinatayang nasa higit 4 na po ang mga private wells na kumukuha ng malinis na tubig sa San Fernando. Ngunit ayon sa pag-aaral, may mga lugar na matindi ang ginagawang pagsipsip ng tubig, kagaya na lamang sa Barangay Maimpis kung saan nag-umpukan ang pump station. May karanasan na rin ang ilang residente sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras nang tila nagkaroon umano ng pagbabago sa dami at kalidad ng water supply sa kanilang lugar. Ilang metro mula sa sitio, matatagpuan ang dating private pump station na nagpasalin-salin na sa ilang bottling companies hanggang sa abandonahin na ito. Kwento ng residenteng si Doming Zapanta, noon ay tila bukal ang tubig sa kanilang lugar na siyang ginagamit sa patubig. Noon talagang kung minsan isang tubo lang, tumutulong ko sa ganyan eh. Yung sibol eh. Pero yung karamihan, yung mga ganyan, mga 3, 4, ganyan ang tubo. Yung kasi yung dati, ganun ang ginagawa na yung mga farmer. Wala kaming sasapa sa tubig, ano. Nagkukuhan sila ng malalaking tubo. Ay babawan nila yon na mga tapos lumalabas yung kwan, nagsasaka na kami. Ngayon, ang ginagawa namin, meron maliit na tubo, doon kami nag-iikip. Opo. Hindi na kayo nagbobomba nun dati? Hindi na. Kusang lumalabas? Kusang kung lumalabas. Pero nitong mga nakalipas na taon, ang poso ng mga residente sa Sitio Pirsa hirap na raw makakuha ng tubig at kung mayroon man ay marumi naman ang lumalabas. Simula raw nang mangyari ito ay nagpalagay na sila ng linya sa Water District. Kuya Kenneth, yung poso po ninyo na yan, umaandar pa ba? Madalang na lang po kasi pag nilagyan mo ng tubig, kulay yellow na yung lumalabas. Pero dati po, Hindi naman po. dati maganda pa po. Maganda. Kasi diyan kami kumukuha ng panlaban namin. Pero inumin hindi. No.
Ang sitwasyon umanong ito sa Sitio Pirsa ay posible ring mangyari sa iba pang mga lugar sa siyudad San Fernando kung hindi makokontrol ang walang patumanggang pagsipsip ng tubig, ayon kay Engineer Fer Cailao, ang chairman ng San Fernando Water District. Sobra ang pagkuha ng underground water ng mga institutions like bottling companies, no? Other commercial na water intensive ang kanilang pagkuha. Ang mga bahay, pagkuha ng walang pakundangan paggamit ng tubig. So, nauubos yung underground water. Kailangan tayong magtipid sa tubig. Tapos, gumawa tayo ng paraan para hindi na maubos ang ating groundwater for the future generations. Yun ang aming prayer. Yun ang aming mission ngayon, no? For the future generations. Sa ilalim ng Presidential Decree 198 o ang Provincial Water Utilities Act of 1973, may tungkulin ang local water district na protektahan ang pinagkukunan ng tubig sa kanilang nasasakupang lugar. May kapangyarihan din ito para magpatupad at maningil ng production assessment fee. Yeah, the purpose of production fee assessment actually, hindi naman yung target namin, yung kumikita kami. Sinasabi ko naman sa kanila, our main purpose is just to regulate yung drawing of water. Hindi po yung kung ano yung masisingil namin sa inyo. Sa 40 private well sa siyudad San Fernando, tanging wala lamang daw ang nagbabayad ng kanilang production assessment fee. 4 sa mga ito ay bottling company, kabilang na ang Interbev na pag-aari ng Asia Brewery Corporation. Dapat, kasi obligation natin yun. Obligation namin na ibigay yun kasi kumbaga yun ay nararapat para sa sa ating LGU. And at the same time, ginagamit kasi natin yan sa community natin. So yun. Kasi hindi ring kumbaga kung gagamit lang kami ng tubig, no. It will be unfair with the community naman. Kami din naman ang mawawala, di ba? So kaya kailangan hand in hand hanap tayo ng paraan kung paano natin mapoprolong pa yung ating water source. Bagamat nalilimitahan na ang pagpasok ng industriyang gumagamit ng malaking bolto ng tubig sa syudad, umaapila pa rin ang Water District na mabigyan raw sana ng ngipin ang batas sa production assessment fee sa pamamagitan ng lokal na ordinansa. Magagawa lang namin siguro sa mga through pag may local ordinance tayo. Yun, pag-assess and pag-regulate ng extraction of water. So dapat yung bago pa siya isama na sa pag-secure nila ng mga building permits or whatever permit, isama na rin yung kung sa kanila yung source, isama na rin yung pagkuha nila ng drilling permit like that. Wherein the water district should handle pagdating sa drilling o water concern nila. Batid naman daw ng sangguniang palunsod na may kahirapan ang paniningil ng production assessment fee, kaya humahanap sila ng model area na may local ordinance pagdating sa pagre-regulate sa water extraction. Doon sa fees nga, no. If you syempre on the part of the regulation, when you impose fees, no, and penalties, doon nagkakaroon ng pagtitipid ng natural resources. So at the same time, it will be something that may revenue pa for the city, no. We're looking at Cebu, no. Meron kasing we're looking at the precedents doon sa ginawa ng Cebu City. Mga best practices po nila at saka yung mga kung if we have the legal basis on those kinds of ordinances na i-impose sa kanila. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sawa na raw ang isang residente sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga sa pagtatambak ng lupa sa kanilang bahay na laging binabaha. Kaya ang kanyang diskarte upang makatipid, hollow blocks ang kanyang ginamit. Sa kabilang banda, nananawagan ng mga residente sa gobyerno na gumawa ng pangmatagalan
at permanenteng solusyon sa bahang di na humupas sa kanilang lugar. Nagbabalik si Jenna Lumbang, Parungaw. Sanay na raw ang ilang residente sa Barangay San Gabriel, Macabebe, Pampanga sa taas-babang tubig sa kanilang lugar. Ngunit dumating na sa puntong hindi na nawala ang tubig kahit hindi naman tag-ulan at walang high tide. Kaya ang dating malawak na palayan, nagmistulang malawak na ilog. Ganito man ang sitwasyon, hindi raw nila iniiwan ang kanilang lugar. At upang maiwasan ang pagpasok ng tubig, tinatambakan na lamang nila ang kanilang mga bahay. Pero si Mang Larry na halos taon-taon nagpapatambak ng lupa, nagsawa na raw dahil gumuguho rin ito kapag sumasalpok ang tubig. Kaya naman itong pinakahuling pagtatambak, napagdesisyonan niya na hollow block ang gamitin. Ganito raw ang kanilang ginawa sa buong bahay. Binubuhusan na lamang nila ng halong simento ang halos 2,000 hollow blocks na kanilang ginamit. Mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumagli pa yung tubig, kahit wala pang flooring, baka pwede makapaglakad-lakad dito. Ganun lang kasi yun eh. Dito kasi sa lugar na to, lalo na sa mga bebe, Masantol, hindi na talagang alis ang tubig dito dahil yung San Gabriel dyan, may tubig pa dyan eh. Mas nakamura pa daw siya sa paghakot at walang nasasayang. Nadodoble raw kasi ang gastos kung lupa ang kanilang gagamitin dahil sa kalsada lamang ito i-deliver at ipahakot pa nila sa bangka. Maraming matatapon, saka mahal pa. Malayo pa hanggang sa daan. Kasi yung presyo ng pantambak, halimbawa, 7.5 nga. 7.5 din. Depende kasi sa Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa hollow blocks na lang, ako. Maliban sa pagtatambak, naging bahagi na raw ng kanilang bahay ang mga kahoy na tulay. Tulay na sumusubok sa balanse ng mga dumadaang residente. Si Aling Carmelita Yambao, hindi na raw pinalalabas ang kanyang mga maliliit na apo dahil mapanganib ang pagtawid. Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, gano'n. Bagamat napagtitiisan ng mga residente ang pamumuhay sa gitna ng baha sa buong taon, umaasa pa rin daw sila na mabibigyan ng solusyon ng gobyerno ang kanilang sitwasyon. Tutusin mo, lahat naman ang problema may solusyon, di ba? Kung talagang mga nanunungkulan, sana hindi ko namang ako nagmamagaling, sana gumawa. Kasi gaya po sa Lubao. Yung Lubao daw, laging nilulubog daw yan. Halos lampas tao din. Ba't ngayon nagawa nila ng paraan? Hindi na sila lumulubog. Kasi gumawa sila ng mga dike. Dapat dito sa atin, mayroon din na dike. Kasi malapit lang naman tayo sa ilog sa Masantol Yun naman sana ang gawin ng mga nanunungkulan dito. Samantala, ang Macabebe ay isa sa mga bayan ng Pampanga na malapit sa Manila Bay. Ayon sa pag-aaral ng mga geologist, ang coastal area na ito ay nakararanas ng pagbaba ng lupa o land subsidence ng nasa 9 sentimetro kada taon. Ako si Jenna Lumbang, Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nasa higit 2 kilo umano ng kush o high-grade marijuana mula sa Canada ang nasabat sa isang lalaking claimant matapos ang controlled delivery operation na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Subic Bay Freeport Zone nitong Lunes, February 20. Kinilala ng mga operating team ang naarestong consignee na si Federico Cesar Flores Luna alias Nestor Bustamante, 32 taong gulang, na residente ng Opal Building Crown Peak Gardens, Subic Bay Freeport Zone. Ayon pa sa PDEA, dumating sa Port of Clark ang naturang package mula Canada nitong February 19, 2023. Idineklara umano ang shipment bilang window curtain, ngunit matapos itong sumailalim sa X-ray at K9 inspection, ay kanilang nadiskubre na naglalaman ito ng illegal na droga. Nakita sa package ang 5 pouch na naglalaman ng humigit kumulang 2,336 grams ng pinatayong dahon ng marijuana
at mga fruiting tops na may tinatayang street value na 3,737,600 pesos. Ang operasyon ay magkatuwang na isinagawa ng mga operatiba sa pangunguna ng PIDEA Zambales Provincial Office, Clark Interagency Drug Interdiction Task Group, Bureau of Customs o BOC, Port of Clark at Port of Subic. Sasampa ng kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 ang nahuling claimant. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang mananaya mula sa Angeles City ang nakakuha ng jackpot prize na 37.2 million pesos sa Mega Lotto 645 draw. Nakuha po ng lone bettor ang winning combination na 17, 23, 31, 10, 21, 14 nitong Lunes, February 20. 54 na mananaya naman ang nakakuha ng second prize na nagkakahalaga ng 32,000 pesos at 2,841 naman ang nanalo ng third prize na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Sa ibang balita, may 4 na phase ang master plan ng Clark International Airport Corporation o SIAC para sa paliparan. Ang unang phase, pinangangasiwaan daw ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD. Ang pribadong kumpanyang nagmamanage ngayon ng operations ng CRK. Ayon kay SIAC Officer in Charge Engineer Darwin Conanan, mahalaga ang pagtutulungan ng dalawang korporasyon para sa implementasyon ng mga planong may kinalaman sa pagpapalago ng paliparan. Ito po ang isa sa mga tinalakay sa Sonia P. Soto interviews kasama si Engineer Conanan. Panoorin natin ang bahagi ng diskusyon.
Iko-compare mo yung nung SIA kang Opo. nag-ooperate at saka yung ngayon. Is it better? I'm not in a position po to say na we are better or they are better. Ang point ko lang ho ngayon is, ang palagi ko nga sinasabi, we are not competing with Lipad. We have to be partners with Lipad because we are in a single civil aviation complex. We're promoting the same airport. We have to make this work. We have to help Lipad succeed because if Lipad fails on this, I cannot go to my phase 2. I cannot go to our phase. Ano ang key element for you to be able to accelerate para dun sa yung ma-implement yung... Kailangan pong mag-succeed ni Lipad. Kailangan dumami ng flights dito sa airport. Kailangan dumami To be yung able to pasahero. accommodate the Opo. Kasi yung next phase of development ho namin, sa ngayon, ilan na ba ang nagbibiyahe sa sabi mo, nasa 20% pa lang, di ba, Opo. sir? Last year po ata naka 1 million na silang pasahero ang from the layo 4 pa billion natin na before the pandemic. So hopefully po makapag-recover tayo na meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark. Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Akala ko, nung nailipat na yung operations and maintenance sa Lipad, lahat ng marketing sa kanila na. Sa airport operations po, yes. Pero ngayon nga, sabi ko nga ho, kailangan namin silang tulungan kasi think so. Kung mabagal Kailangan po, nila ng tulong. kung mabagal po sila, babagal din yung development. Inihayag ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kanyang suporta sa grupo ng mga junior at senior high school students ng Information and Communication Technology High School ng Barangay Sindalan. Ito'y matapos hirangin ang mga ito bilang isa sa mga nagwagi sa De La Salle Medical Health Sciences Institute RoboSports Tournament 2023 na ginanap nitong February 4. Kinilala na alkalde ang ipinamalas na husay ng mga mag-aaral. Gayon din ang halaga ng pagbibigay suporta sa mga ito bilang mga susunod na henerasyon ng Fernandino. Tinugunan din umano ni Caluwag ang manawagan ng mga estudyante na magkaroon ng tulong pinansyal para sa mga software at hardware na kanilang gagamitin sa mga susunod pa nilang proyekto. Samantala, inaasahan naman na muling lalahok sa isang robotics competition ang mga estudyante sa FIRA Robo World Cup Philippine Preliminaries 2023. Gayon din sa Youth Robotics Convention na gaganapin sa University of the Philippines, Diliman. Inilabas na ng Miss Universe Philippines itong Sabado, February 18, ang top 40 candidates na maglalaban-laban
para sa corona sa pageant na gaganapin ngayong 2023. Kabilang po sa 40 kandidata ay ang 3 kinatawan mula Central Luzon na hindi lang ganda at talino ang ipapakita, ngunit pati ang kanilang talento, determinasyon at puso para masungkit ang inaasam na titulo. Kabilang po sa 3 pambato ng rehiyon ay sina Princess Anne Marcos mula sa Bulacan na nagtapos ng Bachelor of Science in Industrial Engineering sa University of the Philippines, Diliman. Pasok din si Christine Julian Opiasa na tubong Zambales na nag-aral naman sa Lyceum of Subic Bay at isa ring host, model at content creator. Habang pambato naman ng Pampanga, si Mary Angelic Manto na nagtapos ng kursong AB Communication Arts mula sa University of Santo Tomas at nagtrabaho bilang courtside reporter ng ABS-CBN Sports and Action. Nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2023 sa darating na Abril. Ito na ang ika-4 na edisyon ng prestihiyosong beauty pageant na pumipili ng kandidata ng bansa para sa Miss Universe. Habang ito naman ang unang edisyon, napipili ng mga kandidata para sa Miss Supranational at Miss Charm Philippines. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pasintabi po sa lahat ng manonood, ang susunod na balita ay naglalaman ng hindi kaaya-ayang mga imahe. Apektado na raw pati ang kalusugan ng ilang mga residente sa Barangay San Miguel, Mexico, Pampanga dahil sa pananalasan ng mga langaw at ang mabahong amoy mula sa isang poultry farm sa di kalayuan. Nangako naman ng Municipal Environment and Natural Resources Office na kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa ang sitwasyon hanggang sa Oktubre ay tuluyan na nilang ipasasara ang manukan. Ang mga residente, hindi na raw kaya pang magtiis. May exclusive report si JM De Jesus. February 8, 2023 nang maibalita ng CLTV 36 News ang problema ng mga residente sa Barangay San Miguel, Mexico, Pampanga hinggil sa isang poultry farm na nagdudulot ng sandamakmak na langaw at di kaaya-ayang amoy. Matapos ang 2 linggo, muli naming binisita ang naturang barangay upang kumustahin ang mga residente at alamin kung mayroon bang pagbabago buhat na maiparating ang isyu sa mga kinauukulan. Pero ang aming inabutan, kwento ng 60 taong gulang na si Demencio Tayag, hindi pa rin nababawasan ng mga langaw sa kanilang lugar. Dumating na raw sa punto na apektado na pati ang kanyang pangangatawan dahil sa nakakadiring peste. Bunsod nito ay huminto na raw muna siya sa pagtatrabaho. Sa sikmura po kasi yung parang bloated ako palagi sa amoy. Mahirap kumain, parang ayaw nang pumasok ng pagkain sa sikmura ko. Linuluha niya, isang kutsara, luluha. Pag nagpa-doktor ka, wala namang resulta. Yun nga lang talaga ang problema. Si Lola Feli Tayag naman nakatabing bahay ni na Tatay Demencio, nag-aalala para sa kalusugan ng kanyang mga apo. Opo, dahil hindi po nawawala ng asthmatic yung apo ko, siguro po gawa sa amoy, ganon. Nung isang araw po, pinawisan ng tiis siya, 2 beses na nagsusuka. Masakit daw siya, siguro po yung mga bata hindi kayang amoy, ganon. Gumagastos din sila ng 500 pesos kada araw sa mga flypaper dahil napupuno agad ito kada oras at kailangang palitan. Ayan, ang dami-dami sa floor namin. Lagi ako nagpapatay. Agayon, pinakita ko sa inyong 2 wala pang ilang oras lang yung puno. Nakakailang kami ng isang araw na gano'n. Siyempre, isang gastos pa rin yung sir, di ba? Binibili po namin. Magkano isang 20 sa doon. Sa loob ng isang araw, nakakailang kami. Kagaya nun, wala pang kalahating, ilang oras lang ganon. Wala pang kalahating, punong-puno na. October 18, 2022, nang bigyan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Mexico ang poultry farm owner ng 2 taong palugit upang isaayos ang problema. Ngunit panawagan ng mga residente, hindi na nila kaya pang tiisin ang nakakadiring sitwasyon sa kanilang komunidad. Baka kung hindi na po nadadatnan yan eh. Buti po kung madadatnan pa ako ng 2 buwan dito eh. Kaya araw-araw ganyan na lang ang sitwasyon po. Tignan po, hindi ako makapagtrabaho. Gusto ko magtrabaho, hindi ako makapagtrabaho. Dadating ka pa po ng 2 years, hindi na. Baka bukas o makalawa, hindi nyo na ako madadatnan dito eh. Ayon kay Arvin Siron, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer ng Mexico, patuloy sila nakabantay sa poultry farm at kung sakaling walang mahanap na solusyon ng may-ari, ay mapipilitan silang ipasara ito. Sa ngayon ay mayroon umunong susubukang bagong gamot ang poultry farm owner na siyang ipinagpaalam sa kanila upang gamitin sa pagdisinfect at pest control. Tinungo naman ng CLTV 36 News ang poultry farm upang mahingi ang kanilang panig, subalit hindi kami pinaunlak. Patuloy rin ang aming pagtawag at pagtetext sa kanila, subalit hindi pa sila sumasagot. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Handog po ng National Historical Commission of the Philippines, Museum of Philippine Social History o MPSH ang isang libreng spoken word poetry workshop ngayong National Arts Month. Pinamagatang Kawatasan, Kasaysayan, Kapalsintan, Writing and Experiencing New Forms of Poetry. Gaganapin ang workshop sa Sabado, February 25 mula 8 a.m. hanggang 4 p.m. sa Audiovisual Room ng naturang museo sa Angeles City. Katuwang dito ng MPSH ang performing arts group na Paper Soul, resource speaker sa mga resident artists ng grupo na sina Jeron Baladhay, Arlene Salonga at Remy Tulabot. Layon po ng workshop na maituro ang kasaysayan, epekto kung paano ito isulat,
at i-perform maging ang kalagahan ng spoken word poetry sa kasalukuyang panahon. Dito rin papatunayan na ang naturang art form ay higit sa mga hugot na nakasanayan ng mga manonood. Para sa mga nais mag-register, maaari pong magtungo sa Facebook page ng Museum of Philippine Social History. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 340 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Kasiguran, Aurora. Or ito po ay matatagpuan sa layong 345 kilometers sa silangan po ng Tugigaraw City, Cagayan. Samantala po, northeast monsoon pa rin po nakakaapekto dito sa may northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA. Sa nabanggit pong mga lugar ay posible po ang mga flash floods at landslide. Samantala po ang Batanes at Babuyan Island, maulap din po ang papawirin na may mga pag-ulan, dulot naman po ito ng northeast monsoon o amihan, at posible din po ang flash floods at landslide dahil po sa mga moderate na mga pag-ulan at kuminsan po ay medyo malalakas din. Ang Ilocos Region po at ang Cordillera ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po inaasahang mga mahihinang pag-ulan, dulot po ito ng amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng LPA at ng localized thunderstorm. So posible din po dyan ng mga flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan, especially po sa mga lugar na maapektuhan ng low pressure at ng northeast monsoon. Gayon din po yung maapektuhan ng localized thunderstorm. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.